As I said, today we're going to uh, study or discuss about uh, these practical uh, truths na kung saan ay alam kong magiging kapakipakinabang sa ating lahat. Uh, by the way, uh, allow me to uh, greet everyone a pleasant good morning, good afternoon. Kung saan naman kayo naroon, uh, sumayin nyo at uh, sumaating lahat ang pagpapala ng kalangitan ngayong araw na ito. Amen po ba? Can I hear amen to that? Amen. Hallelujah. So the title of the preaching today, <laughs> Daren. <laughs> Daren. Daren. As I said, it's Let us uh, check our preaching uh, title, daily gratitude. Now, as I said, it's very practical, but, but it is uh, very sound in the Bible. I I have uh, prepared multi multiple verses uh, that uh, shows that we need to be grateful, and uh, these are the verses that we're going to to read. But first of all, uh, allow me to uh, uh, give you an uh, uh, explanation or a simple understanding about the word gratitude. Gratitude defines as a strong feeling of appreciation to someone or something, it is a strong appreciation, feeling of appreciation. To someone or something, so gratitude is not only can be addressed to god it's also <laughs> it's also uh, applicable to give to a person or you can also appreciate even things no? uh, don't we know that uh, we also uh, need to be uh, to have a grateful heart that we have a chair na nauupuan. Uh, alam nyo ba na uh, ang mabuhay sa mundo ng walang bangko ay, ay hindi madali, no. Uh, one time nag-nameshel kami sa ano sa sa uh, Dubai Mall. Uh, Namameshel ka, wala kang makitang bangko, ang hirap na ha? ikaw ay maghapong nakatayok, no. So We need to be grateful. Kahit doon sa mga small things na meron tayo dito sa mundo. Amen. Let us bow our head and uh, please pray with me. We say thank you to you, Lord, uh, for such a wonderful day that we have now. We thank you, God, that we have this breath of light that comes from you. And tuloy mo kaming pinagtitiwalaan o oh Diyos sa buhay na ito na amin pong magamit, ma-enjoy po namin, Lord. Into the fullest. Salamat po sa araw na ito na mayroon kaming kalayaan na makinig lang yung salita, Lord. Hayaan mong maiparating mo sa lahat ng mga nakikinig ngayon o oh Diyos sa lahat po ng mga kapatid ko na kabahagi sa gawain ito, Panginoon, for this spiritual meeting. Hayaan mo, O Diyos, na maiparating mo sa kanila ang nais mong sabihin. With simplicity, Lord. And today, Lord God, I pray na kami pong lahat ay magkaroon ng uh, mapagtanggap na puso at hayaan mong ang yung salita ang patuloy pong mag-transform sa amin, Panginoon. For I know, Lord, and I believe that this message is very important because it pleases you, Lord. When we learn these things, it will absolutely pleases you. Salamat po at hayaan mong kaming uh, lahat ay laging magsabi sa iyo ng salamat. Purihin ka, sambahin ka. Sa ngala ni Jesus. Kaming lahat ang sasabi ng Amen. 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 Uh, I'm always uh, watching preachers uh, in, in the internet and I'm enjoying uh, hearing uh, all those messages from them. And sometimes uh, you will tell to yourself, uh, sana kaya ko rin gawin yung ginagawa ng mga preacher mo. Uh, I feel sometimes that uh, kind of spirit. Pero laging umuwi doon sa katotohana. Katotohana na you need to be yourself. Amen? At kapag ka ikaw ay uh, gumagawa ng anumang bagay na ginagawa mo ng ikaw ay ikaw. Uh, laging Uh, yun ay makapagpapala. Amen. You don't you don't need to copy anyone uh, just to uh, let them appreciate you or hindi mo kailangan gayahin ng sinuman para ikaw ay tanggapin ng sinuman. No? Uh, you need you just need to be yourself. Uh, ikaw ay maging ikaw. Amen. Amen. Ngayon po ay, uh, as I said, uh, we're going to study uh, this daily gratitude, the strong feeling of appreciation to someone or something. Okay. Uh, let me read this. Uh, I prepared uh, five verses uh, that says uh, about these things. In First Chronicles chapter 16 verse 34. It says here Give thanks to the Lord for he is good his love endures forever Another verses another verse in Psalm 9 verse 1 I will give thanks to you Lord with all my heart I will tell of you of All your wonderful deeds I will tell you of all your wonderful deeds Another verse in Psalms 95 verse 2 and 3 Let us come before him with thanksgiving and extol him with music and song Verse 3 For the Lord is the great God the great king above all gods In Psalm 69 Verse 30, I will praise God's name in song and glorify Him with thanksgiving. In Psalm 136 verse 1, it says here, Give thanks to the Lord for He is good, for His steadfast love endures forever. You know, there are tons of scriptures That says that we need to thanks God. We need to to give thanks to our God. And uh, a while ago, we we just uh, sing this song. Uh, His goodness, no? Uh, is really God good? You know, it's easy to to be good with someone who is good also to you. Madaling maging mabuti, mabait sa isang tao na mabait din sa'yo. Amen? Pero hindi madali na maging mabuti at mabait. Sa sino man na hindi mabait sa'yo. Do you agree with that? Madali bang maging mabait dun sa hindi mabuti sa iyo. Doon sa unkind to you. Napaka-hipokrito natin kung sasabihin natin, it's easy. No? We are so hypocrite. Yung mga taong unkind sa iyo, yung mga magagas pang ugali sa iyo, hindi madaling bigyan ng ng gantina, mabuti rin. But you know with our God, He's always good in spite of our ungratefulness. In spite of all our uh, sin, of our all disobedient, no? And His love endures forever. Yan ang sinasabi ng Biblia still love us unconditionally. Kahit na sobrang tigas ng ulo natin. No? O baka ako lang yung matigas ng ulo. Alam niyo po ba na kayang-kaya nating mag-pretend? No? Remember the preaching, the message uh, last Friday? Great pretender. Kaya nga nabuo yung song na, ah, such such a lonely word. Oh yes, I'm a great pretender. Iba naman yun. Preaching yun last, ano, last meeting. Yung honesty is such a lonely word because everybody is so untrue. I hope no one will object. I hope walang uh, mag argue sa akin na pastor I'm not I'm not included in, in in that song that everybody is so untrue. You know that is that is the reality the very nature of human beings. Kaya nga walang pwedeng mag-claim na hindi siya makasalanan because In the secret place of our lives, we know that there are dark, there are darkness in that very side of our lives. Can I hear amen to that? Let's be, uh, let's be honest for today. <laughs> everybody uh pull short of the glory of god that is what the bible says and all of us are are in that very position falling short we we, we are not able to reach that perfection kaya nga uh, nobody is perfect and today I'm going to share with you. Uh, uh, actually, uh, just passing some of the benefits. Why? Why we need to be grateful? Why we need to be thankful? No. Uh, it was uh, uh, agreed by by the philosophers, by the religious leaders, by the by the scientists, by science, by by Uh, by, by, medicals, no, that uh, being grateful is has uh, this richness no, of benefits. Uh, meron siyang maraming beneficio. But that is not what I'm going to share with you. But let me just mention some of the benefits uh, sa pagiging uh, thankful, sa pagiging uh, for having a grateful heart. Emotionally, in our emotional, uh, to have a grateful heart, having this less envious. No? Hindi siya maingitin. Tama ba kapag meron ka bang mapagpasalamat na puso, maingitin ka ba? Huh? Banal na pagkaingit lang. More, You are more re re resilient and you have a happy memories. No? Kapag ka ikaw ay may grateful heart, you have these happier memories. In social, you are being more kinder. Uh you you are more kind no. And you have deeper relationship, healthier marriage no. If we are uh, having this grateful heart, meron daw tayo'ng malusog na uh, pag-aasawa. Gay men or oh, marriage. <laughs> Excuse me though, for those who are single still. Long time, long time single. <laughs> in, in our career, kapag meron daw tayong grateful heart, it increased productivity, improved networking, and goal achievement. Yun yung sinasabi ng mga scientists ayon sa pag-aaral, according to studies kapag daw ang isang tao ay grateful, no, mapagpasalamat, siya raw ay ah, sa karir niya, nag increase yung kanyang productivity. And kakaroon siya ng mga goal achievements. Ito yung mga some of the benefits. Actually, there's a lot of benefits kapag tayo po ay grateful. Sa health, it improves sleep. No? Yung mga mapag pagpasalamat na tao, masarap matulog yon kaya hindi ka na kasi hindi ka mapagpasalamat. it increase energy at and longevity ano yung buhay daw niya ay humahaba yung mapagpasalamat na tao ay may malaking possibility na humaba ang buhay Amen kasi less yung stress niya because he is he was a kind of person who is so thankful so grateful. Amen. How much more kung ikaw ay thankful to your creator. No? when we are grateful, thank you overflows our hearts and through our lives. No? Pagkarau tayo ay grateful yung thank you natin ay nag-overflows. Amen? Alam niyo po ba ang pinakang effective weapon ni Satan attacking us? It was uh, straight away to your heart. Satan attacks us with bitterness. Yung bang sobrang pait ng buhay niya. At kapag ka mapait ang ang lahat sa iyo mga kapatid, mapait din lahat ng lalabas sa iyo. Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. So kung puro kapaitan ang naka-instore diyan, kapaitan lahat ang lalabas. As I said, that is not what I'm going to actually share with you. I just pass through those truths uh, about, about gratitude, about grateful heart, about thank, thankful heart, thanksgiving. What but but I want to share with you is this. This is what I said uh, a while ago. When we are grateful, thank you overflows our heart. And to our lips. This is what I'm going to share with you about being grateful, no? about a grateful heart. In Luke chapter 17, verse nine, uh, verse 11 to 19. Yeah. Uh, i believe you already heard this uh, encounter uh, with these uh, ten lepers. okay? well, if you have your bible with you, uh, please open it and check it for yourself. in luke 17.11 to 19, This is what it says. In verse 11, Now, on his way to Jerusalem, Jesus traveled along the border between Sam Samaria and Galilee. Verse 12, And he was going into a village. Ten men who had leprosy met him. They stood in a distance. Verse 13, and called out in a loud voice jesus master have pity on us when he saw them he said go show yourself to the priest and as they went they were cleansed okay uh, just to uh, make a picture on your mind these ten lepers met by Jesus, they shouted and uh, asked Jesus for mercy. They didn't ask Jesus to be, uh, for them to be healed. They just asked for mercy. No. And in verse 14, when he saw them, he said, Jesus said, Go show yourselves to the priest and as they went, they were cleansed. Meaning to say, Itong ten lepers noong humingi ng habag kay Jesus, ang sinabi ni Jesus sa kanila, Go and see the priest. Go to the priest. And when they obey Jesus, as they go to the priest, or as they step going to the priest, they they realized, they, they saw that they were... Uh, they they were uh, receiving this healing no, from the lord so bawat step nila uh, as per uh, what is written in in, in the bible uh, bawat step nila nakikita nila yung yung healing na ito yung difference every step they make nagkakaroon ng changes no and they are receiving the very healing from the Lord. They only ask for mercy but they receive what they need. no? Because they are described as lepers and uh, of course, uh, if you ask the leper, uh, ano yung pinakang gusto mong ma-receive? No. Of course, healing. Amen? Kung ikaw ay mayroong ketong Later on I will I will uh, share with you what is the condition of this uh men with lepers ano ba ang nangyayari kapag ikaw ay may leprosy? No? I I I I will share this with you Then the next verse this is the second part of the scenario no uh, Jesus with uh with this one of one of the lepers one of the ten, Uh, go back to Jesus. Uh, that is what it says in verse verse 15. In verse 15 it says, "One of them, when he saw he was healed, came back praising God in a loud voice. And verse 16, he threw himself at Jesus, Jesus' feet and thanked him. And he was a Samaritan. In 17, Jesus asked, Were not all ten cleansed? Where are the other nine? Has no one returned to give praise to God except this foreigner? Then he said to him, Rise and go. Your faith has made you well. Praise the Lord. Very clear yung scenario sa ating binasa that Jesus healed the ten lepers. And those healing that they actually they didn't actually ask for that, but they just only asked for mercy, and yet God received uh, these lepers, ten ten lepers uh, Receive their healing, and the nine lepers uh, didn't came back to Jesus to say thank you. No, uh, it says here the the only one person who received healing uh, came back when he realized that he was cleansed from this lepers leprosy. Immediately he decided to came back to Jesus and say thank you. Praise God. Thank Jesus. Now uh, I just want to uh, uh see the very picture of this uh, of, of their condition no? uh, kung saan natin kukunin o paghuhugutan yung pagpapasalamat. Doon sa nagbigay sa atin ng kagalingan ano kung ikaw yung uh, isa sa may mga ah uh, leprosy no. alam niyo po ba na itong leprosy uh, it it also called hansen's disease uh, some uh, they they call this uh, uh, less eating disease But actually that is not uh, the the whole truth about uh leprosy uh, leprosy uh, mainly damages your uh, nerve yung nerve mo na nagbibigay ng signal sa yung brain para uh, magsabi na pain o yung isigaw niya yung pain no kasi nagiging numb siya kapag may leprosy ka you are numb na hindi mo nararamdaman kahit na nahihiwa na yung kamay mo, yung paa mo, kahit nasusunog. Even ilagay mo siya sa apoy, hindi nila mararamdaman yung pain na dulot ng paso. Kaya they are very prone to infection kasi nakakatapak na sila ng mga matutulis na bagay pero they don't have any idea kung ano yung nangyayari sa kanilang paa. Yun ang epekto ng leprosy. You are numb to pain. No? Tayo 'di ba ayaw natin ng pain, ano? Parang, uy, okay pala no. Walang pain. Anyone who doesn't want pain to tolerate na lang yung pain, ano? That is the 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 worst thing of having a leprosy. Kasi nagkakaroon ka na ng sugat, dumudugo na, pero wala kang nararamdamang pain. Kaya dahil sa hindi mo alam, magpapatuloy ka ng paglakad hanggang sa ma-infect. Yung infection ang papatay sa And you know, during the Bible time, when you are leper you you do, you are not allowed to to go to a general to the general population you don't even allowed to go to your family ikaw ay kasi it is very contagious during that time nowadays they said that it is curable kapag merong early detection pag na-detect ka na merong leprosy pwede siyang ma-cure curable siya pero during the bible times when once you have these lepers for the rest of your life there is no hope in you there is no chance for you to be with your family you will be uh, separated you are be cast out and doon lang kayo sa sa lugar nakakonfine uh, kasama ng ibang mga may leprosy. Oh, uh, wala bukas. Kaya sing pagiwa to together. together. Uh, Yun know, ang uh, environment. You know, it was not described in the Bible. What is the what is the social status? Asalata, I had it. Because even. Oh, yeah, no, Naaman also uh, mentioned in the Bible that he has this disease. Amen. Are you still there? Are you still uh, listening? I just want to share with you the very picture. From where uh, these ten lepers came from, Jesus doesn't have any intention to to meet them. Jesus is just only passing through. And you know, even even the the gospel of salvation, it will not it will not always come across us no or any person. It was Jesus was only passing through, and then these ten lepers met by Jesus, and they asked for mercy, and because of that, they they got their healings. Amen. Now, if we are the one who is uh, so hopeless, you know. no chance to be normal no chance to be accepted no hope to be well cast out and all of a sudden nagkaroon ka ng, ng pag-asa no all of a sudden someone gave you this this very things na parang hindi hindi mo na mararanasan sa buong buhay mo binigyan ka ng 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 pagkakataon. God gave you a chance to be right with him again. Ah, uh, can can you can we ask ourselves uh, where am I kung hindi ko nakilala si Jesus? Have you uh, Have you asked that uh, very question to yourself? Amen? Uh, still okay? <laughs> Thank you, Kuya Eric. Natanong na ba natin yung tanong na yun? Na, Nasaan na kaya ako kung hindi ko nakilala sa si Jesus? Kung hindi ko uh, na-meet si Jesus doon sa crossroad ng buhay ko. Pastor, siguro, ano na ako, parang sikat na artista na, si Bea siguro. Ano? Ha? Blogger, sika, sikat, na vlogger. Parang may pagsisisi pa yata, ano? Namit ko kasi si Jesus. Dapat sana, famous na ako, no? Eh, namit si Jesus, parang, good luck. <laughs> I don't think uh, life will be better without the Lord. Amen? I don't think uh, your life will be more better kung hindi natin na-encounter si Jesus doon sa road ng buhay natin. And they gave, uh, the Lord gave us this chance to be normal na with the Lord. Kasi kung ako, ako, kung ako tatanungin nyo kung, kung nasaan ako, kung hindi ko... Uh, na-meet si Jesus doon sa crossroad ng buhay ko. Siguro ang gulo-gulo rin ng, ng, ng buhay ko. Kasi noon, paadig-adig ako noon. Uh, <laughs> And walang, walang purpose yung buhay nyo. Alam nyo, Ah, uh, ganito yung setup ng isip ko during that time. Ano? I, was, I, was, I was still young at that time. Kasi, uh, nakilala ko ang Panginoon. I, I came to know the Lord uh, when I was uh, 20 years old, uh, 21 between that time. So, yung mga panahong 17, 18, 19, yun yung mga panahon na sobrang gulo. Ah. Uh, I, I still remember na nung mga panahong yon mga kapatid, ha? Marami, pa, marami pa akong buhok noon, mga kapatid. Ay, <laughs> oh, yung misis ko lang napupugian sa akin nung mga panahong yon Kasi magkalapit bahay lang kami ng wife ko. Natanaw ko lang yung bubong nila, kaya... nakikita ko yan siya, no? naka short shirt lang dumadaan dun sa... <laughs> Nakikita ko yan. Eh, sa Ang ganda naman niya. No idea na someday uh, siya pala yung magiging uh, nag-iisang uh, kabiyak na nawawala kong kabiyak. Siya yung kapunuan ng aking buhay. No idea. Magkalapit lang kami ng bahay siguro. Parang 30 meters Uh, 20 meters away lang yung aming bahay. Nasa likod bahay. Kaya dumadaan siya dun sa harapan ng bahay palabas sa kalsada. Kaya kay yung mga ano, ting, tingnan, tingnan nyo yung mga katabing plat. Kasi baka katabi lang ninyo yung mga kakasama o katakatabing building. Oh, titingin-tingin kayo, lilingon-lingon kayo. Baka nakakita nyo na lang. Oh. Ba't kaya pag ganito ang pinag-uusapan, napakabuhay na buhay ng mga, ano, gusto, gusto love life. Pero pag pinag-uusapan natin yung, uh, be thankful, naantok, tabi-tabi po. Ang pinag-usapan yung, ano, patungkol sa pag-ibig, nabuhay nakinig dito po sa loob ng sisilang, I don't know kung dyan sa inyong uh, You are not interested to hear the very message of the Lord. Napapakwela lang po ng konti. Praise the Lord. Let's go back. Uh, I don't know. I'm just wondering what is in the mind of these nine lepers. why they are not uh, having this gratitude in spite that their very condition before they meet, met the lord is very devastating you know, very dark and still uh, they were able to go their lives with this ungratefulness I hope no one is uh, uh, having that kind of heart listening uh, to this preaching. Sa kabila ng sobrang kabutihan ng Diyos, no? you know, we are not lovable. Hindi tayo kaibig-ibig. And yet, this God loves us unconditionally. And this love says that God loves us uh, forever. Endless yung kanyang pagmamahal sa atin. And what kind of person we are to be still ungrateful. You know, gratefulness is not only given kapag ka mabubuti lang yung nangyayari. Kapag ka pangit na ay hindi na kailangang ibigay. That is the reason why I gave this title, Daily Gratitude. Uh, I got this question from from one of the uh, uh, Bible uh, Bible students, no, doon sa ating BS. Uh, sabi niya, pastor, bakit ang preaching ay parang paulit-ulit, no? Naturo na yung faith noon, Tuturo na naman yung faith ngayon. At pwede bang ituturo pa ulit sa mga susunod na panahon? Naturo na yung giving? Tuturo na naman yung giving? Paulit-ulit. Tama yung tanong, di ba? Tama yung tanong niya. Uh, he gave this right question. Bakit nga ba na parang repeatedly naririnig natin ang, ang, ang mga bagay na sinasabi ng Biblia? Do you have answer in your in, the, in, this question? Do you know the answer? Why we keep on hearing the same message week after week or maybe after uh, three weeks again narinig mo naman yung message and tinanong niya yun sa akin. Sabi niya, why, why pastor ano? Mm, ang mensahe ay paulit-ulit. Actually, hindi ganun yung, ano, yung exact na question, but that is the, uh, that thought o yung meaning ng kanyang question. And uh, I answer this way. Uh, have you noticed that the, uh, the story of Jesus in the Bible repeated four times? in the book of John then in the book of in the book of Matthew Mark Luke and John kasi ang tao ay very prone para makalimot and it is necessary for us to always be reminded Amen. You know that the uh, one leper that came back to Jesus is 10% of this 10th leper. Right? Of this 10th leper. So 10% siya kapag pinersentage mo yung 10 ta, tapos inalis mo yung 1. 10% no. So ganun yung percentage. Uh, you know, this is not a parable. Actually, this account is not a parable. It is an actual encounter of Jesus uh, with this ten leper. Yun ay nagpapakita na ganon ka ang tao para makalimot. We need to be constantly reminded. as pay faith comes by hearing and hearing and hearing and hearing hearing the word of god once will not increase your faith it requires constant reminders why we need to go to church why god designed the church to be part of our growth Kasi the church role is for the people of God to always be reminded. Kasi hindi natin kayang mag-obey sa Diyos nang walang paulit-ulit-ulit-ulit ulit, ulit na paalala. And daily gratitude is very practical for us to be grateful. Alam nyo, I was, uh, I'm practicing this actually. Uh, alam nyo, in a day, you cannot, you cannot be assured that every minute, every seconds, everything will goes well with you. I'm telling you. Kanina lang masaya ka. Then, after a while, sad ka na. Tapos, bago ka umuwi, nagkakry ka na. Kasi may 20,000 ka na babayaran. I love ko yung aking amangke. God is more than able. Amen. He knows everything. Hindi lumalampas sa isang, isang araw na hindi nakita ng Diyos ang kanyang uh, mga anak. No. Hindi natin kayang ipangako na oras-oras, minuto-minuto, okay tayo. And you know what I discovered is this: the very antidote for for that uh, unpredictable things in our lives is to have this daily gratitude. It will check and balance us. I'm telling you, I already started doing this and. It's very effective. Kahit yung alam nyo, kahit yung mapait yung nararamdaman mo. When you start started to realize how good is this God. Same with this leper, you know? When you imagine put your put, put your shoes on this leper. No hope, no chance to be to be well, no chance to go back to your family because such a uh, what is that uh, itong nakakahawa na disease na ito which is incurable at the time ay isang hopeless case then one day they met they met Jesus and Jesus healed them What will you say about this God? I don't know kung ilang beses na tayong niligtas ng Diyos. Me countless time. God saves me. Sa kahihiyan, sa sa mga issues ng buhay, sa mga takot ng buhay ko. And alam nyo, yung, yung ilang part ng, ng mga nakakatakot na, na nung bata pa ako, parang pag imagine kong mararanasan ko, hindi ko kayang isurvive. Alam nyo, most of those things na kinatatakutan ko happen, happens here in Dubai. Kaya siguro pinag-abroad ako ng Panginoon. Sige, harapin mo lahat ng kinatatakutan mo. One by one. Dito lang ako na ospital. Dito lang ako na dextrosan. Dito lang nabaak yung tiyan ko. Dito ko kamuntik malos yung wife ko. Kaya yung lahat ng masasakit, one by one. And now, here I am. Meron bang bagay na maghihinder sa akin para magkaroon ako ng grateful heart to this God? Is there anything that will hinder you to thank the Lord? Yung totoong pasasalamat, ha? Alam nyo, pag tinanong nyo yung, yung leper na yon na bumalik kay Jesus, how sincere, how pure, how genuine yung kanyang thanksgiving. Wala na. Sa tingin ko, wala nang di-genuine pa. Doon sa taong sobrang lalim ng pinaghugutan sa kanya. Kaya kung sino yung sobrang samang-sama, pag yun yung inabot ng Panginoon, yun yung sobrang magmamahal sa kanya. Yung anlalim ng pinaghugutan sa'yo. Sobrang mong ilalab tong, tong Diyos na to. And there is no way for you to backslide, to think, to have in your mind na talikuran pa tong Diyos na to. There is no way. There is no reason for this leper guy na pinagaling ng Panginoon. There is no way na magsasabi siyang tatalikuran kong ang Jesus na to. Can you say amen to that? Meron pa bang mga mapapait na parang naiisip kang hindi mo kayang lampasan? No. This God can rescue. And we need to practice daily gratitude. This is very practical, mga kapatid. No? Kapag yung sobrang balisang-balisa ka na sa buhay, you start, you start to, to thank the Lord. No? Try to remember how good is this God to me, to my family. And gratefulness will overflow it will rise up from your within alam nyo one of one of the memorable and uh, unforgettable experience that i have during his presence yung alam nyo yung yung encounter natin with the lord uh, it's like you are in a mountain top minsan lang 'yun ang nangyayari and the requirements for a true worship is uh, is this expression of gratitude no yung yung sobrang samaan ng ginawa mo o kaya ay sobrang buti ng Diyos na naiisip mo na sobrang nag-uumapaw yung gratitude mo, yung gratefulness mo that is like you are in a mountain top. Bihirang nangyayari. Have you experienced that with the Lord? Uh, I know uh, those person who experience to be in the mountain top with the Lord. Yung such experience na you are like in heaven. Have you feel that experience na para kang nasa kalangitan with the Lord, you cry too much. Sobra kang umiiyak, pero sobrang saya mo. Do you feel that? Para yatang ano eh. Minsan lang nangyayari yung mga ganong experience with the Lord. Pero meron tayong mga ganon experience on our mountain top with the Lord. Yung nasasamba mo siya talaga ng buong buo. Ang sarap ng ganong karanasan with the Lord. At alam nyo, yung mga moment na yon yun yung mga uh, nagbibigay sa atin ng, ng, ng katiyakan that the lord is really uh, amazing in our lives amen amen one last thing uh, uh, i want to uh, leave with you this very principle we can see here as i said it is practical so start now to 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 be grateful to have a daily gratitude thank the lord appreciate Those things na uh sadyang mabuting ano mabuting bagay na ano na matatamasa natin ano. Uh, kagaya ng ano sabi ko sa inyo, it's very simple, thank you na may bangko. <laughs> kasi kung walang bangko ang hirap mabuhay. Siguro kung Japanese ka eh hindi masyado no kasi bukas sa lapag. No, pero kung ah uh, uupo ka siguro ng ganung katag ng siguro mga tatlong oras doon sa lapag, mapapagod ka rin na nakakapagod siguro ng kasalagma ka ron. Uh, very comfortable pa rin ng naka-dekwatro kagaya ni ni Misha very comfortable. Wow. Kahit 3 hours, 4 hours na ganun lang ang posisyon. Uh, it's still ano uh, okay. check this out check this out when this leper one leper came back to Jesus the first thing uh, that the two things that he did is this he praised God uh, let's see that one uh, Jesus asked Where are the other nine? And in verse 18, has no one returned to give praise to God except this foreigner? Uh, it's in verse 16 and 15. These two things that this uh, Samaritan lepers uh, did. One of them when he saw he was healed, came back first praising God and in a loud voice he threw himself at the feet of uh, himself at Jesus feet and thanked him so he praised god and thanked jesus he praised god and thanked jesus what is the uh, uh, principle here you know when when you experience a huge favor or uh, blessing first you need to do is to praise god no but to thank the people or the one god uses alam niyo po ba na gumagamit ang Diyos para maiparating sa atin yung kabutihan o mabuting bagay And, masasabi ba natin na yung kagalingan nung, nung may ketong ay mabuti? Sobrang buti. no? Kasi ikaw ay parang nasa dilim. You're totally in the dark and now you are in the light. And He praised God and He thanked Jesus. So the lesson here, the principle here, we need to always praise God for the goodness that we have received, but don't forget to thank, to appreciate those very people that God used. Amen? Kasi yung ungratefulness ay nagiging totoo sa atin pag hindi natin natutunan to. Dahil sa Diyos lang ako magpapasalamat, Pastor. Diyos lang siyang gumawa eh. Ginamit lang naman siya. So, so what? Not realizing that those people also can say no. One time, merong nagpadala sa'yo na ano, wala kang makakain, biglang Eh, salamat sa Diyos. Eh, ginamit ka lang naman ng Diyos. Eh. Hindi ka na makakaulit, ano? Napaka-ungrateful <laughs> <laughs> nito. Don't forget to thank, appreciate those very people that God uses. Amen. Salamat sa mga tao na, na it's very beautiful for a person to learn this attitude. Mabilis kang mag- Ay, thank you pala. Tiib. Salamat pala dun sa binigay mong house and lot. I really appreciate, you know, imagine Seven rooms yung house and lot na yung binigay Thank you talaga, thank you, thank you. Please learn this lesson. Practically, always be thankful. No, I always thank God for having my my wife. Alam niyo po ba, uh, side track lang ng konti ha. Hindi lumilipas ang isang araw na I don't remember any day na lumipas nang hindi ko siya nasabihan ng I love you. And hindi ko kayang sabihin to kung hindi totoo. I cannot say this kung hindi ko hindi totooong ginagawa. Kasi siya mismo mag-object. I don't remember any day that passed that I didn't tell to my wife I love her. Whether it is on the text, that is also that is also the benefits of having a grateful heart. Hindi yung Nakakainis naman tong asawa kong to. Tulog na lang ng tulog. Walang, hindi man lang ako naalagaan. The more you complain, the more it will manifest. But you, if you allow to uh, have a grateful heart and this thank you overflows in your heart, you know, things will be changed magkakaroon ng positibong effect It is true it was proven by the science by the medicine by the philosophers they they were agree even the religious leaders in any denomination they were agree in this truth We need to have a grateful heart yeah. Amen Sana hindi ito isang another another uh, preaching, another messages, another message na narinig lang tapos wala na. Nalilimutan na. Alam nyo, we're prone to forget things. Kaya nga, kailangan ng paulit, paulit, ulit, ulit para maging habit. Na. Daily application, practical application of this daily gratitude will make it a habit and if this happens so uh, mga kapatid things will be changed kakaroon tayo nang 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 positibong bagay sa ating buhay kahit pangit kahit masakit kahit nakakalungkot ang nangyayari have a grateful heart because still god is good kasi ang Diyos hindi pwedeng pagbaguhin ng anumang sitwasyon. God will still remain good. Whether you like it or not, whether the situation is bad, whether there is pandemic, God will still remain good. Amen. And there are so many reasons, there are tons, there are millions reasons for us to be great. god bless us all let us bow our head thank you jesus a simple message lord from you that we know when we apply it will bring so much benefits lord to our soul and it will help us lord to, to be light to be light lord god with those heavy things, Lord, here on earth. Salamat sa katotohanan na mula po dun sa madilim na buhay namin, na kami ay hinango mo, O Diyos, binigyan ng pag-asa, minahal, O Diyos, inalagaan, inaruga, at patuloy mong minamahal, Panginoon, sa kabila ng aming pong mga pagsuway, Lord, sa kabila po ng aming mga Never stop, Lord God, loving us. Never stop. You, you never be tired, Lord God, of taking care of us, as well as our loved ones, our family. So we thank you, Lord God, from the bottom of our hearts. Thank you for being such a good father to us. our God in heaven who knows and who cares, Lord. Patuloy kaming magtitiwala sa iyo, Lord. Kami ay itipendi sa iyo. Patuloy na magsusuko ng buhay sa iyo. Sa oras na ito, Lord, ang mga salita mo sa simple ang noon at pwedeng maisagawa ay iparating mo sa bawat puso ng iyong mga anak na naaabot ng dinig Bless each and every one of us, Lord, as we listen to you, Lord, as we going to apply this truth, Lord, God, this very message from you. Samahan mo ka. At sa iyo lang namin, Panginoon, taus-puso na ibibigay ang aming pasasalamat, ang aming pagdakila, pagluwalhati sa tanging pangalan ng Yesus na Panginoon. At sa patnubay ng Espiritu Santo, kami po ay ayon at magsasabi ng Amen, Amen, and Amen. Uh, sumating lahat ang pagkapala ng kalangitan.